Maraming salamat kasamang Mar Rodriguez at sa inyo pong lahat mga kaibigan, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Magandang umaga po at araw ng Lunes. And let us pray. Father God, thank you, open our eyes to see where you would lead us. Awaken our ears that we would hear your voice guiding us. Inspire our mind that we may comprehend your love for us. Soften our heart that we would offer grace to those we met. Thank you, Lord Jesus. Bless us and forgive us. In Jesus' name, amen. Maraming salamat at may nakinig doon sa ating panawagan. Ano? A week ago, sinabi natin, bakit hindi kinakailangan magawa ng ating mga LGUs yung mag-house to house instead na we are convincing our people to go to the cover court or anywhere na tatanggap ng ayuda. Ano? Good morning, Madam Lillian Gabriel. Si Joven Teos, magandang umaga. At kamusta na kayo dyan sa Canada, sa New Jersey, sa Japan, sa buong mundo. At itong Enhanced Community Quarantine o ECQ, ngayon po ang last day. Ngayon po ang last day. At starting tomorrow or this evening, magiging MECQ. Modified Enhanced Community Quarantine. At medyo inunawa ng ating pamalaan yung nararanasan ng sambayan ng Pilipino na kahirapan at nahihirapan ang ating mga ekonomiya. Good morning, Maring Lina Reyes. Good morning at winter na pala dyan. Napakaganda nung apo mo talaga. Napakatalino. Ano po ba ang pagkakaiba ng enhanced community quarantine to modified enhanced community quarantine? Ang enhanced community quarantine, medyo malawak yung paghihigpit. Ngayon medyo niluwagan ng konti. Brother Marianito Mar Rodriguez, magandang umaga po. Alam mo ninyo, napakaswerte ng mga manonood ng Broad Stream Cast Communicators dahil meron po tayong pambungad ng mga panalangin na ibinibigay sa atin ni kasamang Mar Rodriguez. Because I believe, mga kaibigan, without God, naku, marami po tayong yayakapin na problema. Ano man ang problemang niyayakap natin, naiibsan yan ng maliwanag na pagbibigay sa atin ng suporta ng ating Panginoon. And God use Mar Rodriguez to guide us sa tama't mali. Maraming salamat kasamang Mar. At yon, spring na, ang akala ko winter. Spring na sa New Jersey. Good morning sa napaka supportive at napaka mapagmahal kong asawa, si Maureen Advincula. Josephine Roquero, good morning. Sir Willie, keep safe and God bless always. Maraming salamat po sa pagmamahal ninyo sa akin. Ang MECQ po, patuloy na meron pa rin tinatawag na curfew. Ngunit instead of 6 p.m. ang start ng curfew, ginawa pong alas 8 na ng gabi. At magtatapos siya ng alas 5. Instead na 6 to 5, ginawa pong 8 to 5. Ayan. Dating saradong restaurant ngayon, dito sa ECQ,
yung ibang restaurant, pwede na magbukas, ngunit hindi po sila pwedeng mag-serve sa loob at kinakailangan meron po silang space sa labas. Bakit po ganon? Ang sinasabi pong virus ng COVID pandemic, pag umiikot yan doon sa loob ng restaurant, pipiliin niya yung kanyang mabibiktima. Dadapwat ko na sa labas, ay malakas ang hangin dyan. Medyo malilito yung COVID pandemic. At medyo naluwagan po ang business sector upang makahinga ang ating ekonomiya. Kasi sinasabi nga natin, kinakailangan dapat balanse ang buhay. Dapat balanse doon sa problema natin sa COVID pandemic at makahinga ang ating mamayan at itong ekonomiya ay makagalaw dahil mahirap po na walang trabaho ang ating mamayan. Sa 2 linggong ipinataw ng ECQ, narandaman, number 1, almost 250,000, ang na-lay off, natanggal o nawala ng trabaho. Marami din mga negosyong apektado. Paano kang kakain kung walang negosyo? Paano kang kakain kung walang trabaho? Ayun, salamat po sa Malacanang at naunawaan. Sinasabi ng marami, hindi daw totoo ang COVID pandemic. Sabi ng mga mapanira. alam mo ninyo, sabi nga natin, hindi natin alam kung sino ang kalaban natin ngayong panahon na ito. Ano ba ang main problem? Bakit in-implement yung ECQ at ginawang MECQ? Di po ba sumipa ang daming ng nagka-COVID sa ating bansa? Especially sa Metro Manila, Cavite, Laguna at Bulacan. Ngayon sa Santiago, sa Isabela, at some part of Isabela ay ganun na rin, kagaya nung nangyayari dito sa Metro Manila. So, dumagsa po ang pamimigay ng ayuda at walang sistema sa usaping violation ng IATF rules. Ano ho yun? Sabi ng ating IATF at ng ating pamahalaan, the people should stay at home and we need to have social distancing. Kasi pagka malapit ka dun sa kausap mo, pwede kang magkaroon ng COVID-19. Wala naman nung mawawala sa atin kung susundin natin yan. Pumatay po ng maraming buhay ng mamamayan at paglubog ng ekonomiya. Pasalamat nga po ko. Ilang araw kong iwinagwag dito po sa Broad Stream Cast Communicators. Bakit hindi kayang mag house to house ng ating mga LGUs, ng ating DILG, ng ating DSWD at ng ating PNP? Napamunuan ang house to house. Marami pong mga dahilan, ngunit dapat katanggap-tanggap yung kanilang dahilan. Dahil ang main problem ng COVID pandemic, dumadami po, masyadong malakas yung sumasalida. At sinasabi nga, yung 0 to 7 years old yata yan, mga ganyan, ay namamatay. Maraming namamatay, nagkakasakit. Lalo na yung 65 above, pataas, 65 pataas, namamatay na nasusungkit nitong COVID-19. Salamat sa
Broad Stream Cast Communicators, ha, na nagbigay sa FYI sa inyong programang For Your Information upang isiwalat sa bayan ang anomalya ng nasabing violation. Kasi marami pong nakaligtaan eh. Ha? Eh sabi natin, stay at home. Sabi natin, social distancing. Paano mong pa-stay at home? Ha? At magkakaroon ng social distancing kung nagsisiksikan doon sa mga covered court or doon sa itinakdang lugar ng pamimigay ng ayuda. Ano, di ba? Kita natin sa lahat ng news, hindi yung nagsisinungaling si Willie Espiritu eh. Ha? Kita natin sa mga potages ng mga inilalabas na news sa TV news, ano, na halos nag-aaway-aaway pa yung ating mga kababayan dahil nauunahan sila o kaya yung iba nakikipag-unahan, eh paano natin iiwas sa karagdagang COVID pandemic, ano, yung nahahawahan, ha? So nagpapasalamat tayo sa Broad Stream Cast Communicators dahil sa programang FYI na nasa loob po ng Broad Stream Cast, eh naibigay natin yung ating pananaw, ha? Eh dahil maraming bulag, ha, sa DILG, sa LGU, sa DSWD at PNP sa usaping social distancing at stay at home. Ano? Bakit ang mamamayan ang lumalabas na violators? Ha? Bakit ang mamamayan lamang ang lumalabas na violators dito? Kung wala pong implementor, buwagin na yung DILG, yung LGU, ha, yung DSWD at yung PNP. Di ho ba? Pagka nag-carpio, kahit iisa ka lang o dalawa kayong naglalakad, hinuhuli ka, anong dahilan ng polis? Baka nga masalanta ka ng COVID pandemic. What more kung maraming taong nasa labas ng lansangan, ha? Nakabilad sa araw. Imaginin mo, ha, yung mga senior citizen, hindi na tayo naawa. Nasaan ang leadership ng ating mga pinagkakatiwalaan sa ating pamahalaan kung hindi nila kayang i-guide ang ating mamamayan? Malaking debate ito, pero hindi ko sila uurungan. Kasi kanina na-monitor ko, nagpa-interview yung nagpa-interview sa Nabotas. Hindi Nabotas. Yung sa, basta meron pong isang mayor, ha, na nagpa-interview sa yung TV news ng, isa sa TV news ng Channel 7. Maraming dahilan. Kaya nga po ang slogan natin eh, tuloy ang buhay. Ha? Bakit? Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Sabi nung mayor wala daw silang resources. Maliit lang daw yung kanilang lugar. Pero almost 50,000 ang kanilang pamamahagian ng ayuda. Wala daw silang tauhan na pwedeng mag-house to house. Ang tanong ko sa iyo, Mayor, nung kumakandidato ka, nag-house to house ka ba? O nag-insert kayo ng flying voters? Liwanagin ho natin. Lugar yan ng puntahan ng bilihan ng balot, tsaka ng mga itik. Diyan sa, bang lugar yun, nakalimutan ko eh. Ha? Bakit yung, kasi ito, we need to define yung LGU. Kasi pag sinabi mong LGU, na andyan na po yung mayor, andyan din po yung ating mga barangay chairman o yung mga barangay officials natin. Nakapaloob yan sa LGUs. Ngayon, ang sinasabi natin, kung maliit man yung bayan mo, anong pakailan po?
Bakit? Wala bang paraan? May tauhan si mayor. Pwede mong pagkatiwalaan si barangay official. O, di ba, may congressman pa dyan sa distrito ninyo. Wala bang tauhan si congressman? O, yan ang sinasabi natin. Hindi ho ba? Eh, ito po'y usapin ng COVID pandemic. O, maraming nakakahawahan, maraming nakikitil ang buhay. So, hindi lamang dapat tignan yung resources. Kinakailangan dito yung ano, yung ginamit ng ating pamahalaan na ano, eh, bayanihan. Kinakailangan ba ang bayanihan? Laging pera ang pinag-uusapan. Eh, pagka nagkalkalan po tayo sa usapin yan, marami pong mabubulat-lak. Katulad po ng mga barangay chairman. Oh, di ba sumasahod dyan sa local government? Hindi ba meron niyang share sa IRA, sa Internal Revenue Allotment? O, hindi ba pwedeng mag-volunteer yan para makatulong ng tanggapan ng alkalde ng lugar para magbahay-bahay kesa pumunta sa ibang lugar na nagsisiksikan na you violate the IATF protocol? Ha, para maiwas natin ang ating mga kababayan sa sakit ng COVID-19. Hindi ba? Eh, anak ng... Alam mo ninyo, pinipilit kong huwag magalit. Ha, gusto kong ang broadcast kong itong araw ng Lunes, yung mahinahon. Ha, gusto kong maunawaan yung inyong mga dahilan. Dapat magkaunawaan. Ha, number one. I'm appealing to our President Rodrigo Roa Duterte. This is the right time to implement the ID system. Ha? Eh, panahon ni Cory, panahon ni Ramos, panahon ni Era, panahon ni Gloria, panahon ni Pinoy. Yung ID system, marami silang issue sinasabi kaysa mamomonitor, ang galawan ng tao, kagaguhan ho yan eh. Oh, alam mo ninyo sa amin sa Japan, ha? Sa amin sa Japan, naka-computerized, Diyos Mariosep, may counter-checking, yung may hawak ng lugar, katulad sa atin, yung barangay, ipinorward si listahan sa LGU. Ha? Oh, di ba, pwede mag-counter-checking yan. At sa pamamagitan ng pagbibigay ng ayuda na ginawa mong house to house, dyan natin mabubuking. Ha? Na, tama ba yung nakalista? Baka naman nilista mo si Juan de la Cruz, si Pedro, tsaka si Petra, eh naando sa 418. O. Tapos, wala naman. O, di kumita pa ng 3,000, 4,000 si gagong chairman. O, ipagkatiwala, dapat dito meron tayong trust and confidence eh. Dahil, ang problema ng bansang Pilipinas, laganap ang korupsyon. Ano? Kung laganap ang korupsyon, the national government should, anong tawag mo dito? Respect. Oh. Ha? Yung ating mga barangay chairman. Sino ba yung barangay chairman? Meron pang kagawad yan. May barangay councilman yan. Anim. O, kung ilat yung... The way I look at it, mga anim yan or more. No? Eh, yung chairman tsaka yung barangay kagawad, meron pang tanod yan. Sumisweldo rin yan sa ating LGU. Hindi ho ba? O, bakit hindi lalamon ba ng oras yan? Ilang libo ba yung nasa isang barangay? Oh. Eh pagka napakaliit na barangay, pwede pang tumulong yung ibang barangay. Marami yung dahilan eh na pwedeng maging house to house instead na itutulak natin na mahawa pa kahit isa o dalawang mahawa, counted po yan doon sa mabibiktima ng COVID-19. Oh, marahil, naniniwala ako, ha?
kahit na ibang bansa, lalo na yung mga Pilipino na nasa ibang bansa, naniniwala yan sa sinasabi ko. O, alimbawa, isang barangay, ilang libo ba yan? O, bakit si chairman ba nun tumakbo? Hindi niya nakayang i-house to house yan? O, dinamihan niya yung flying voters? Dito dapat, panahon na po, Mr. President, maglinis. Ha? Tulungan po natin ang COMELEC. Kasi yung COMELEC, mapagkunwari yan. May pa-new registration pa yung mga Diyos Mariosep, dapat may listahan po ang LGU. Ha? Dapat identify nila si Juan de la Cruz may nakatira doon sa address na yon. O, hindi ho ba? Paano mo aayudahan ang kabarangay mo kung hindi mo kakilala yung taong nakatira doon? O, e baka may NPA na dyan. Ha? Baka may hukbalahok na dyan. O, baka may rapist na dyan. Baka may criminal na dyan na tinatago ni chairman. O, di ho ba? O, yan eh. Alam mo ninyo, ito'y eye-opener. Ha? Nating lahat. Ha? Marahil kaya inihambalo sa buong mundo ang COVID-19 para magising na sa katotohanan ng ating bansa. O, eh, minsan namamatay po yung oras ko eh sa loob ng isang araw. Halos binabantayan ko lahat ng channels. Ha? Binabantayan ko yung iba't ibang news. Paano tayo makakatulong sa ating pamahalaan? O anong sabi ni Richard Ocampo? Magandang umaga. Dapat sir, talagang maimbestigahan yung mga chairman ng barangay na gumagawa ng palpak na listahan. Yun po eh. Yun ang sinasabi natin. Eh meron nung kumukontra pa sa akin eh. Matigas daw ang ulo ng ating mga kababayan. Let's say, sabihin natin, matigas ang ulo. But, there should be a political will. Huh? Eh, ang barangay chairman at ang sampu ng kanyang kagawad, kinakailangan, nire-respeto yan ang kanyang kabarangay. Huh? Dapat, kung mamimigay ang gobyerno ng ayuda, well monitor ng DILG. Ha, kasi yung DILG meron yang undersecretary for barangay, ano, si Yusek Tino. Ha? Pero hindi ko gusto yung mga pananalita na binibitawan ni spokesperson ng DILG. Ha? Eh hindi ho dapat pag-usapan dito ang budget. Bakit lahat ba ng pagkilos ng ating mga government official kinakailangan babadjetan mo? Eh huwag na kayong tumanggap ng posisyon kung hindi ho ninyo kaya na tulungan ang pangulo ng bansa. Itong mga to ang hindi lang nakita sa television si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, patay na, may sakit na. Kala ko po ba tayo Katoliko? Ho? Katoliko ka ba? May Diyos ka ba? Hindi yung tinuro sa Biblia na pag naisan mo at i-chismis mo ang isang taong buhay na patay na, nangihina na, may sakit na. Kung hindi natin nakikita ang Pangulo, dapat ipanalangin natin. Ha? Eh, kinakailangan tapusin nila yung term nila. Kung nagkamali sila, parusahan sila ng Diyos. Hindi tayo. Hindi ho ba? Wala kang tiwala, ikaw mayor, wala kang tiwala sa barangay chairman. Bakit? O, may tiwala ka, ibigay mo ang responsibilidad. Tulungan kung kukunti ang tao mo dyan sa city hall mo, eh, maghanap ka ng pwede maging volunteer. Bakit puro ang hinaing ninyo sa DILG? Wala kayong budget, kulang kayo sa tao, konti ang koleksyon ninyo. Bakit kailangan bang maging kagaya kayo ng Makati? Kagaya kayo ng Maynila? Kailangan bang ganon para marami kayong magagastosan? Marami kayong bibigyan ng pera? Hindi. Kailangan meron tayong pusong makatao. Bayan yan. Ha? Lagyan natin ng concern. O pwede natin gamitin yung mga leaders natin sa church. Ha?
Oh. Hay, hingian mo ng tulong yung mga pare. Marami yung mga commentator sa simbahan, marami yung mga kababaihan na pwedeng mag-volunteer. Oh, ma-identify ho natin, Mr. President, kung si Juan de la Cruz at si Petra ay talagang nakatira doon sa address na yon. Sabi, hahabulin pa doon ng mga tao doon sa barangay yung mga mamimigay sa house to house. Katarantaduhan yan. Kaya nga may PNP. O bakit ko idinamay ang PNP? Bakit kayo may PNP? Diba, yan ang trabaho ng polis. Alalayan kayo. E ginagawa ninyong kengkoy pati PNP. Dapat, Mr. President, kung walang political will si Mayor, ha, at walang political will ang mga konsihalis, si Barangay Chairman, walang political will, ha, yung kagawad, walang political will, eh pwede merong mandate ang Pangulo na magdesisyon. Ha? Bigyan nyo ng OIC, paltanin nyo yan. Mga walang bayag, walang mga... Anong pangunawa meron tayo? Dapat natin isalba yung ating mga kabarangay na huwag magkasakit. O eh ako nga sa tahanan ko eh. Ha? Anong sabi ko doon sa commander ko? Huwag kang haharap kahit kapatid, nanay o sino man yan. Ha? Huwag kang haharap ng walang face mask. Pag galing sa labas ng bahay, ha, hindi natin sila pinandidirian. Ang sinasabi natin, galing sa labas yan, baka mayroong nasa lamuha yan na may sakit, nadala sa loob ng bahay mo. O, kinakailangan mag-face mask ka dahil kinakailangan siguraduhin mo na maisasalba mo ang buhay mo. Ha? Lalo-lalo na yung mga, di ba, sinasabi ng mga medical expert, yung mga merong mga diabetes, yung may mga anong tawag mo dyan, may arthritis, yung mga mayroong sakit, kinakailangan mag-ingat dahil sila yung prone, ha, ng COVID, ha, sila yung prone ng mga sasamang virus. Hindi mo naman alam yung kaharap mo meron eh. O, kung asymptomatic pa lang yan, lumipat sa'yo, o nanghawa sa'yo, paano? O, ngayon, balikan natin. Ako, sinasabi ko, bakit ko papasalamatan ng Broad Stream Cast Communicators? Because, ang pamunuan ng Broad Stream Cast Communicators, believe na merong kakayanan si Willing mag-broadcast. Pero hindi tayo pwedeng maging broadcaster lamang. Ha? We need to show to the world, to our people, na merong kang kapasidad na makatulong sa bansa mo. Ang lagay naman kami magdadaldal lang dito na sisiraan namin ang gobyerno. Ganun ba ang pinag-aralan namin nung kami ay nagmamaster sa broadcasting, sa writing? Hindi ho eh. Ang sinasabi sa aming profesyon, sabihin mo yung totoo. Ha? Sabihin mo yung totoo at huwag mong sasabihin kahit anong mangyari kung sino ang sources mo. Ha? Bawal sa amin ang ibigay, ilaphala, ha, kung sino ang source namin. Kung ano yung magandang idea na alam mo na makakatulong sa nakararami, yun ang aming obligasyon bilang media man. Ha? Yun ang sinasabi natin. Katulad ng mga kasama ko dito, si Tony Salaw, si Ben Paipon, ha? Yung kasunod ko, naku, Diyos Mariosep, mga tinamaan na kami, kami po yung mga punong-puno na ng tahig. Ha? Ilang dekada na. Si Willie Espiritu, saan ba ninyo unang nakita? Nagkumpisa tayo sa DWBC. Tapos, lumipat tayo sa DCME. Ha? Lumipat tayo sa DCEC. Diba? Marami na tayong istasyon pinagmulan eh. Lumipat tayo, nanawa ako sa broadcast. Ha? Lumipat ako sa television.
Oh, 6 taon at kalate akong nagsilbi, ha, bilang mamamahayag ng UNTV. Oh. Eh, after that, lumipat naman ako sa nako, Diyos Mariosep. Ang dami ko na hong karanasan, ha? GNN, sa Global News Network. Oh. Kaya nga, giliw na giliw sila eh. Totoo ba yung sinasabi ni Willing, gwapong-gwapo? Oh. Eh, nakikita naman ninyo. Naandito ako sa Facebook. Andyan ako sa, nako, kaya nga, don't forget to like and share. Ha? Eh, importante po yun eh. At mag-subscribe kayo. Napapanood nyo ako sa YouTube. O, katulad lamang po dyan sa pag, alimbawa, ngayon, nagbo-broadcast ako. After my broadcast, ililipat nila Charlie yan, yung aming mga kasamahan, sa YouTube. Eh, alam mo ba ninyo, ginagawa sa akin ng mga walang ya? Ha? Pag nililipat yung programa ko sa YouTube, winawalang ya pa rin eh. Bakit? Makatotohanan po ang sinasabi natin. O, eh, pagkalipat sa YouTube, pagbukas mo daw sa YouTube ng FYI, ang lumalabas, X-rated. X-rated na mga kano. Kundi ba naman mga demonyo at kalate yan? Bakit ayaw ninyong marinig, malaman ng ating mamamayan yung ating idea na nakakatulong? O, eh, kaya nga ayaw ko kong magalit eh. Kasi, lagi daw akong galit. Eh, paano naman? Alam mo ninyo, sa pamamagitan ng komentaryo, minsan kinakailangan namin ipakita yung galit. Kasi minsan pinaglalaruan kami nitong mga gunggong na 'to eh. Ha? Ano ang intindi niyan? Maliit lang ang boses niyan. Eh bago kayo naging senador, bago kayo naging congressman, ha? Bago kayo nakaposisyon diyan sa iba't ibang posisyon niyo, DILG, ano 'yan? DSWD, konsensya. Eh naging 4 na termer po akong director ng National Press Club. Alam ba ninyo kung ano yung National Press Club? Yan yung sa buong Pilipinas, ha? Lahat ng organisasyon, asosasyon ng mga media, ha, sa lupalop ng bansa. Pag hindi ka naka-rehistrong, hindi ka nakasapi dyan, eh, medyo questionable. Kaya, hindi pwede matigas ang ulo sa kay Willie Espiritu eh, o yung presidente namin nung araw, nung golden anniversary ng, after nung golden anniversary ng NPC, yung matigas ang ulo namin presidente, eh majority, sabi ko sa majority, bakit hindi pwede makaboto yung mga provincial news correspondent natin? Nasa Japan ako, nirailroad nila yung resolution, hindi daw pwedeng makaboto yung mga provincial news correspondent namin. Eh, samantalang ang kalakaran dyan eh, even the day of election, basta bayad ka sa iyong dues, ha, sa iyong membership, you have the right to vote. Oh, sinibak ko yung presidente namin. Oh, kala nila kasi, si Erap lang ang pwedeng sibakin bilang Pangulo ng Pilipinas. Sabi ko sa National Press Club, pag tarantado at gago ka, hindi ka pwede. O, hindi daw pwede. Pwede! O, sinibak namin. Majority kami sa board eh. O, naging vice president ako ng National Press Club. O, yung vice president namin, umangat, naging presidente. O, kita na ninyo. Yun ang sinasabi natin. Pag may paraan, pag gusto may paraan. O, dinala ko sa korte. Lahat ng mga house show na membro ng National Press Club, winalist namin yan. Bakit? Meron tayong mga mentors eh, ha, sa aming hanay. Yung magaling na columnist ng Inquirer, mentor ko yan. Yung namayapa kong kaibigan, mentor ko sa writing, si Jun Ikban ng Bulletin. Sa writing yan. Sa broadcast, sino mga mentor ko dyan? Ang dami eh. Rod Navarro, nasirang Rod Navarro, Totoy Talastas, Roger Santos, marami. Hindi ako sumalang sa broadcast ng bigla. Ha? Nagtsaga ko, inuupuan ko yung kanilang programa, pinanunod ko kung paano sila magsalita, paano sila hindi malalibel. Pinag-aralan namin ho yan, mabuti. Magandang umaga, Hanel Epinas Gosas, ha?
Thank you for watching. Ha? Alam mo ninyo, hindi ako pumasok sa broadcast ng sumulpot lang. Marami akong masamang karanasan at marami akong mabuting karanasan sa aming hanay. Kaya ho ako nandito. Taas noon nagbo-broadcast. Bukod sa may idea, ha, inilalabas natin sa press release yung ating mga suggestions. O, ngayon, marami nakabasa. Yung aking secretary gumawa ng press release sa panawagan natin patungkol dito sa ayuda. O, bakit ako mahiyak? Ba't ako matatakot na tuligsain o dunggulin o sabihan ang DILG, ang LGU, ang DSWD, ang PNP? Dahil marahil nakalimutan ninyo, meron hong protocol ang IATF na kinakailangan ang mamaya nasa loob ng bahay. Di ba? Kinakailangan meron tayong social distancing. Pagpasok mo nga sa palengke, pahirapan eh. O, di ba? Ini-sprayan ka pa. O, tinututukan ka pa ng baril sa mukha. Alamin kung mataas yung temperatura mo. O, yung mga tumatanggap ng ayuda, anong nangyari ho sa kanila? Nagka-rumble-rumble sila. Hindi ho ba tayo naawa doon sa mga taong yan? O, kinakailangan, meron kang concern. Bakit ba naghihigpit ang gobyerno? Kaya ho naghihigpit ang gobyerno dahil lumalaganap, dumarami ang nagkakaroon ng COVID. At yung mga 65 pataas o mababa pa sa 60, maagang namamatay. O, katulad ni Claire de la Puente. Hindi ba? Hindi ba tayo naawa na dapat pagsilbihan pa niya yung kanyang mahal na anak? O, imaginin mo, pumasok ka sa ospital, inilagay ka lang doon sa tent, di bali ko yung tent, nabilihan man lang yan ng blower, na cool blower. Wala. Kung hindi ka nga magdala ng sarili mong electric pan dyan, mamatay ka sa init eh. Yan ang sinasabi natin. Kahit itanong ninyo yan kay Mamala, ha? Oy. Kay Cecil Villarreal ba? Cecil Villarreal, tanong ninyo. O, Region 2, Director Bless Diwa, Immediate Director at Media and Press recently passed away. For your information. Ano, sino pangalan? Si Diwa? O, anong full name niya, Mamala? O, yan ang sinasabi natin eh. Milito, militante, magandang umaga. Yan, ano ba ang pwede mong i-share sa gobyerno, ha? At malawak natin pagdebatihan. Saan mo ba ninyo gusto magdebate? Sa Plaza Miranda? Ako, papanindigan ko yan. Ha? Iligtas natin ang mamamayan. Ba't natin dapat makita na kaawa-awa sila? O, ayun. O, diba? Kaya ako, nagpapasalamat ako. Unang-unang nakinig sa aking panawagan, alam ho ninyo kung sino, si Biko Soto. O, yung mayor ng Pasig ba yun? Si Biko Soto, mahusay. Nag-house to house. O, sasabihin na naman ng mga ng iba dyan. Malaki resources nga, gunggong. Malaki resources. Pag gusto mo, pwede mong gawain kahit voluntarism lang. Pangalawa, gusto natin pasalamatan yung Binyang Laguna Mayor, si Arcilia. Nag-house to house din dyan sa Binyang. Yung gobernador ng Laguna, si Ramil. Bakit sila kaya nilang mag-house to house? Ayun, yun ang sinasabi natin. Pag gusto, may paraan. Pagka ayaw, maraming dahilan. Gusto ninyo, puro pagkita lang eh. Yan ang hinala ko. Dahil, kung gusto natin manalba ng buhay, makakagawa tayo ng paraan. Ha? Sino yung... Ayun, si... RC Soriano, nakikiramay po tayo sa pamilya RC Soriano. Ano? Okay. Sabi ng iba, nagmama ano to?
Oh, sabi ng iba niya, yung mga nagmamatalinuhan, sadya daw matigas ang ulo ng mamamayan. Kung matigas ang ulo ng mamamayan, somebody should guide the people. Hindi yung sinabi mong matigas ang ulo, wala ka ng pakialam. Hindi pwede yun. Oh, hindi pwede. Kinakailangan may leadership yung mayor ninyo dyan, yung barangay chairman ninyo dyan, yung TILG official ninyo dyan. Eh, hindi na nga nang galing sa inyo yung salaping ibibigay na ayuda eh. Oh, dapat nga yan. Kung ako si presidente, araruhin ko lahat yung LGU na yan eh. This is the right time. Meron ka pang isang taon, Mr. President. Ha? Maglagay ka ng OIC na mga mayor. Yung matitigas ang ulo, tsaka yung mga barangay chairman na yan. Oh, eh bakit nakita ang galing ni Jojo Binay? Diba? Anong ginawa ni Corey nung araw? Winalis yung mga matitigas na ulo ng mga Diyos Mariusep. Ayaw na talagang umalis sa pagiging alkalde. Ang kakapal ng mukha. Oh, diba? O, diba? Inappoint niya si Jojo Binay? Tanong ninyo kay Elisa patay nyo. Diyos Mariusep. Inuman ko muna kayo ng tubig. Ha? Para maganda kwentuhan natin. Ayun. Alam mo ninyo, kung gusto nating mahalin, tulungan ang ating mamamayan at isalba sila sa kamatayan o sa hawahan ng COVID, eh gagawin natin yan. Volunteer. Eh gusto pa, ATM pa nung unggoy na mayor. ATM mo, okay. Walang problema. Okay. Hahaba din ang pila niyan eh. Sa bangko naman maglilipa na yan, ang haba. Oh, good morning din na Kaya o Vergara Marquez. Oh. At si Hanilet Pinascosas, God bless, sabi niya. Si Deng, Deng Vergara, si, ang dami nila. Oh. Si Ibramos, si Camila Kayao Vergara. Magandang umaga sa inyo lahat. Yan ang sinasabi natin. Ha? Anong oras sa batin ng kulanga? Ang tumpak na oras, alas 8.13. Ha? Kaya, total alas 8.13. Nakikiramay ako sa aking mga mentor na pumanaw. Ha? Itong nakaraang linggo, ang editor-in-chief ng bulletin, si Jun Ikban. Yan eh, napaka-simpleng tao. Ha? Maraming itinuro sa akin tama yan eh. Ha? Sa pamamagitan ng panunulat. Ha? Yan ang chief editor ng bulletin na mayapa na po. Nakikiramay ako sa kanyang pamilya. Si Vic Endriga na mayapa na rin. Yung magaling naman sa political issues. Oh, sino pa? Si Katotoy Talastas, naririnig ho ninyo sa DCEC, mahusay yan. Ha? Hindi lang nag-practice pero kumuha ng law. Magaling magpaliwanag yan. Oh. Ed Vergara, Mitch, ha? At saka si Brace Vergara. Si Janet Portalesa ng Japan. Magandang umaga po sa inyo. Ha? Alam mo ninyo, sabi nga natin dito, kung ako ang tatanungin, kung ang mga dahilan nito wala silang budget, dapat huwag ka na mag-mayor, huwag ka na rin mag-barangay chairman. Ha? Sabi ni Commander, mandali lamang po, ipanalangin natin ang mga leader na sana manguna ang puso nila sa pagsilbi sa bayan, sa sambayanan, hindi pang sariling bulsa lang. Bakit sa mga lalawigan kaya nilang gawain? Yan ang sinasabi natin. Kaya bakit may LGU pa kung hindi nila gagabayan ang kanilang mamamayan? Ha? May listahan po ang DILG, DSWD, ang LGU.
Ha? Identify ninyo kung talagang tigaryan yung mga nakalista. O eh, 4,000, 3,000, 2,000 rin ang mga maibubulsa ng mga dabuhong yan. Ha? Yung mga mayors at barangay chairman. Nako, Diyos Mariosep, oo. Ha? Maghunos-dili kayo. Ha? O, bakit kailangan pumila ang mamamayan at pwede naman ang house to house? Masama bang i-house to house? Walang budget. Diyos Mariosep, nung nag-house to house ka, may budget ka, hindi ka pa mayor nun, hindi ka pa chairman nun. Ngayon chairman na kayo, ngayon na mayor kayo, wala kayong budget. Maungas kayo ha. Mr. President Rodrigo Roa Duterte, nananawagan ako sa inyo. Ha? I'm pro ID, national ID system. Bakit kailangan ng ID system? Itong bansa natin nakakatawa eh. Pwede nga natin isama sa Guinness Book of Record eh. Bakit? Mag-apply ka ng passport. Oh. Hindi nire-recognize yung PhilHealth ID mo. Hindi nire-recognize yung voter's affidavit mo, yung voter's ID mo. Oh. Ang daming hindi nire-recognize yan. Oh. This is the right time na magkaroon po tayo ng national ID. Para if in case, ano, ha? Yung ganitong panahon na kinakailangan mamigay ng tulong ang gobyerno, dapat diretsong pumunta yan. Daang bilyon ho ang inuutang ng Pangulo para lang matulungan ang kapwa niya mamamayan. Tapos, lalaspagin na nakawin, kukupitan ni Kapitan, ha? Kukupitan ni Mayor. O, eh, kayong mga konsehales sa kamay nila, sa Metro Manila, ha? O, sa mga, naku Diyos Mariose po, o, mahiya tayo sa Diyos. Ha? Napapanahon, ha? Na kailangan meron ka ng ID system. O, eh kung national ID system yan, hindi na pwedeng lokohan yan. Ha? Halimbawa, pumasok, hinahanap mo yung isang killer. Oh, matutulungan mo pa yung kabarangay mo dahil hindi na sila malalagay sa alanganin dahil hindi pwedeng manirahan sa barangay yung mga mamamatay tao. Hindi ba? Oh. Kailangan computerize ang ating LGU, yung mayor, yung city hall, o yung barangay. Kailangan nagmamatch yan. Oh, eh katulad lang doon sa barangay namin. Barangay 667, zone 72. Ah, Mayor Isko Moreno. Oh, Vice Mayor Hani Lacuna. Ah, revisayin ninyo yung listahan sa barangay 667, zone 72. Oh, tingnan ninyo. Iilang kami butante doon eh. Pero 1,000 ang butante doon. Alin ang mas marami? Flying voters. Oh, hindi ko sinisiraan yung chairman dyan. Ang sinasabi ko, dapat katulong natin ang ating gobyerno na maglinis doon sa mga kawalangyaang ginagawa ng ating mga barangay chairman. Oh, kinakailangan yung totoo. Oh, imaginein mo, merong isang tao mimiari ng building. Oh, dilapidated yung building. Hindi mong i-allow ng chairman na tirahan ng mga squatter yung 6th floor yata yun, hanggang 10th floor. O, pinalibutan na ng mga squatter yung hindi na maangkin ng tunay na mimiari yung building dahil pina-squatan na ni chairman. O, eh kung matinong chairman yan, gagawin ba niya yan? O, ayaw mawala sa posisyon dahil nagkakamal. Ha? Nagkakamal lang salapi sa pagiging chairman. Oh, dapat Diyos Mariose, paano uunlad ng Maynila, ang Quezon City, Caloocan, Nabotas? Oh. Eh Diyos Mariose,
kinakailangan maayos ang sistema bago umalis si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit? Naniniwala ko, may kamay na bakal yan eh. Pag nagkamali ang listahan ni Chairman doon sa minatching ng DILG, sibak, suspendido. Lagyan mo OIC. Oh, para tumino, hindi yung puro tayo banta. Wala na. Automatic. Bakit itong address na to ginamit at ito nakatira? Tapos kung pinuntahan, hindi. Wala doon. Oh, anong tawag mo doon? Insertion of flying voters. O kanino pupunta yung pera? O. Diba? Yun ang dapat natin as ayusin. Kung gusto natin tulungan ang ating mamamayan. O, sabi natin, ang mamamayan, matigas ang ulo, nagbebenta ng boto. O, so be it! O, tignan natin, doon ba sa barangay na tinitira niya, nakalista siya doon? O, Diyos Mariose, patinuin po natin ang ating sistema at bawasan natin ang korupsyon. Ang dami kong manonood. Sila Larry Capis, Pichay, si Armel Bruce, Diyos Mariose, si Hoben, sabi niya, diyan pare ko ay dapat na talagang magkaroon ng national ID para mabawasan na pati ang korupsyon. I agree with you. Thank you so much. Alam mo din yun, nung ilabas ko sa yung press release na yan sa aking FB, ang dami pong nagbigay ng comment. Thank you, salamat sa inyo pong mga comment. Ano po, si Arnel Ramos, sa inyo lahat, meron ba po hindi nabati? Si Wing, si Vanji Bergara, Sally Campbell, Edgar Campbell, Rosalinda Albao, Jason Heron, Annalyn Bruce. Sa inyong lahat, alam mo ninyo, sabi ni Commander, ID system pa lang nga palakasan na ang inunang makakuha. Ayan. Yun ang sinasabi ho natin eh. Kinakailangan talaga maging matino ang takbo ng ating Ging Bedo Bruce. Good morning. Sa inyong lahat na nagmahal at nakinig, nagtyaga, naniniwala sa ating idea. Alam mo ninyo, itong suwestyong kong ito, unang-una, may sasalba natin ang buhay kung hindi sila nagtipon-tipon. Bawal ang pagtitipon. Hindi nga ho tayo makapagsimba, hindi ho ba? Dahil masama, bawal ang pagtitipon. Imagine mo, pupuntahan mo nga si Lord, bawal na nga eh. Yang iba kasi, nag-aantay lang ng utos, hindi kusa ang pagtulong. Sabi naman ni Mitch Vergara, Jenny Al-Adkan Bruce, Abars ba ito? Ayun. Noel de los Reyes Paredes. Magandang umaga. Alam mo ninyo, ayaw na ayaw ko yung nagdadahilan na wala kasing salapi. Kaya nga, kung puro na lang pera ang pag-uusapan natin, burahin na ho natin sa diksyonaryo yung salitang voluntarism. Ang kinakailangan, makatao. Yung mga bayaran na media man, maging pinis tayo. Kinakailangan, kung humahawak tayo ng PR, yung dun lang tama, maayos. Katulad niyan, paano natin iwawasto? Paano natin babawasan ang korupsyon? Katulad dyan sa PhilHealth. Paano natin babawasan kung pinababayaan natin ang mga private hospital at nakikisawsaw pa yung mga public hospital sa panduruga sa PhilHealth?
eh mandurugas na nga po yung tao doon sa PhilHealth eh. Tapos papasukan pa ng mga mandurugas na hospital. Oh? Oh. Ayan ang sinasabi natin. Ha? Kaya bawasan natin ng korupsyon. Nueva Distrito 2. Noy Arnold de Ocampo. We revoke the corruption in our government. Greatness and selflessness in Jesus' mighty name. No. Katulad lamang po nito mga pangyayari sa ating bansa. Bakit maraming tao, halimbawa Katoliko, lumipat sa born again, lumipat sa mga iba't ibang reliyon. Di ba? Ang nakikita kasi nila, malaking pagkukulang nung una nilang napasukan o kung saan sila na namulat, eh, narandaman nilang kulang yung serbisyo ng reliyon. Kaya lumipat po sa iglesia, sa dating daan, sa ano. Eh, ganun po talaga eh. Kinakailangan talaga, ha? Magkasama-sama yung mga ano, yung mga tama at yung mali, iwaksin natin yan. Ano, eh katulad yan. O, Jaspeg, tinanghali kayata. Katulad lang yan. Diyos Mariose po. O, barangay chairman hindi makakatulong sa LGU, sa mga mayor. Anong ginagawa ng mayor, tsaka ng vice mayor, tsaka ng mga councilors? Yung barangay chairman, tsaka ng mga kagawad niya. O, ba't pa kayo sumasahod sa gobyerno? O, nakakabawas lang kayo ng salapi ng pamala na dapat pakinabangan. O, di ba? O, eh, lahat kayo nakikinabang. Huwag naman nating abusuhin yung mga umaasa ng ayuda. Meron ba kayong kakayahan na kagaya ng ginawa ni Duterte na sampu na kanyang kayaan na mangutang, makapagbigay lang ng ayuda? Eh, marami talagang magagalit eh. Oh, eh bakit? Ang inuunawa lang kasi ng Pangulo yung mga mahihirap. Eh kami. Oh, kami. Na nasa middle class. Na nagninegosyo ng maliit. Nakakatulong kami dahil ang babayad kami ng aming mga taxes. Naaayudahan ba kami? Oh, hindi ba hindi? Dahil inuunawa nga ng gobyerno kung paano magkakasya. Tapos, yung voluntarism, hindi ninyo maihambalos. Diyos Mariosep. Ano sabi ni Mamala? Ha? Ni Cecil. Yeah, yes, grabe sa Pinas ang korupsyon. Pati ng hospital, patay. Na ang patay na nga, ibabaon pa sa utang. Nasaan na mga taong asal? Yun, di ba? Taong asal ba yan? O, itinutuwid po ng FYI, tumutulong tayo sa pamahalaan. Bakit hindi natin itaas ang antas ng PhilHealth? Ha? Maging matalino kung paano magbabayad niya sa mga hospital na yan. Eh, Diyos Mariose, portal lang po, tragis. Kung ibenta niya mga private hospital na yan sa kanilang pasyente, ha? Walang habas, walang kahihiyan. Oh, ang kakapal lang mo naman, sobrang maningil. Uubusin talaga ang budget ng... Eh, di ba sabi ko, dapat iayos ng gobyernong digong yung health system natin. Makatulad man lang tayo kahit na 70% ng kagaya sa Japan o sa Amerika, merong kang health privilege na sa Amerika, pagka pumasok ka sa hospital, halos wala kang bayaran. Eh dito, lahat ng panggigipit, ginagawa ng PhilHealth. Eh. Bakit? Kasapakat ng mga private hospital at ilang mga public hospital. Ha? Sa paniningil ng sobra. Ha? Eh, kung hindi ba naman mga may demonyong nakayakap dyan, Diyos Mariosep, wala ka nang ginawa doon sa tao, itinenga mo siya doon sa tent, namatay. O anong gagawin mo? Gigipitin mo yung pamilya.
Anong kaluluwa meron to? Oh, hindi ho ba? Kaya ikaw mayor, ha? Ikaw chairman, mag-usap kayo. Ha? Mag-usap kayo, paano natin susilbihan ang ating constituent? Ha? Huwag na ninyo silang pahirapang pumila. Ha? Magbahay-bahay kayo. I-distribute nyo ng tama. Kayo naman DILG, i-monitor ninyo. Totoo ba yung nakatira sa 115, ganyan, sa 116? Si Willie Espiritu ba yan? Eh ako nga, tumanda na ako. Dalawang taon na akong ano, senior citizen eh. O, nising kong bulag. Wala na akong pinapakinabangan dyan sa ano na yan, anong tawag na yan? Senior citizen. Ang pakinabang ko lang dyan, yung ID na pandiskwento sa pagbili ng maintenance. O meron daw kaming ayuda. Nasaan? Ni hindi nga ako mabigyan ng ATM ng mga potragis na yan eh. Walang pambili ang lungsod ng Maynila. No? Doon sa ID ng senior citizen para pag kami biyaya o mababahagian. Eh, Diyos Mar Joseph, pag naging 100 taon gulang ako, hindi ako naniniwala makakatanggap ako ng Centennial Award. O, eh, ngayon pa lang eh. 2 taon pa lang akong pumapasok sa senior eh. Eh, yung ano, may tawag sila doon eh. Yung ATM na nilalagyan, meron daw pinamimigay si Mayor ng 500, yung mga 1,000. Nasaan? Nasaan, Mayor? Oh, wala. Wala nga ma-provide yung opisina ng ano eh, ng senior citizen eh. Oh, tanong ninyo, iharap nyo sa akin yung head dyan. Ilang beses na ako nagpunta dyan, laging dinadahilan. Ite-text ka namin. Naku, Diyos Mar Joseph. Hindi kayo nakasulat na sa buto nila yung cellphone number ko. Wala nga ako natatanggap eh. Oh, Diyos Mar Joseph. Ganyan po ang corruption sa bansa natin. Oh, eh, matakot tayo sa Diyos. Ha? Alam mo ninyo, ito lang ang huling pananalita ko. Ha? Tandaan ninyo. Pag dumating ang paniningil ng Panginoon, ha, ano man ang sabihin mo, hindi na kayo mananalo. No? Maniwala kayo. No? Kaya yung mga abusado na nasa gobyerno, DILG, ha, LGU, chairman, nako, may mga pagkakataon na sisingilin tayo ng Diyos. Tandaan ho natin yan. No? Kaya, kung nananampalataya ka at may pagmamahal kang tunay galing sa puso't isip mo, hindi ka gagawa ng makakasama sa kapwa. Ha? Eh, noong araw, nanggigigil ako dyan sa Red Cross na yan. Kita ninyo, yung galing ng patakbo ngayon. Ha? Yung Senator Gordon, mahayos. Oh? O pati nga UP, na-convincing niya, natutulong na sa pagbabaksin. Oh, bukas liliwanagin ko bakit ako ayaw maniwala sa vaccine. Ha? Gusto nyo? Text nyo lang ako. Oh, sabihin nyo lang kung pwede, kung gusto ninyo. Sa inyo pong lahat, ako pong inyong kaibigan, gwapong-gwapo. Ha? Sa sentimong kinikita natin, iniisip pa rin natin kung paano tayo makakatulong sa ating kapwa. Ha? Kaawaan natin yung ating mga mahihirap. Ha? Yung 1,000 na ipinangutang pa ng Pangulo, hindi ninyo may aabot ng tama sa mamamayan at pag-iinteresan ninyo, tamaan kayo ng kulugo sa utak. Ha? Ay, baka sa inyong bumalaba lang anxiety, ha? Ha? Ang distress, maniwala kayo. Kaya yung mga maraming dahilan, ayaw nila eh. Hindi sila kikita. Oh, diba? Ako po ang inyong kaibigan, gwapong-gwapo. Nawa, nakiliti ko ang inyong mga budhi. Ha? Oh, sabihin ninyo, di makaduterte yan. Hindi po. Sino pa ang pwede kong sabihin na pwede makatulong? Oh, hihingihan ko ng tulong yung oposisyon? Saan pa? Saan pa paano paraan? Oh,
Saan? Sino? O, eh, si Lenny Robredo nga, eh, hirap na hirap din gumawa ng budget para makatulong sa kapwa eh. Ayan ang sinasabi natin. Kaya lahat po tayo mag-isip para sa darating na eleksyon, kayang-kaya ninyong husgahan. Kaya kahit na wala akong bilang staff ni Gordon, basta need my service, go ako. Kasi nakita ko na siya ay volunteerism at action agad. Basta needed ang senior ang service niya, had over, ayan, sabi ni Mama Layan, si Vicky Morales. Yan, si Vicky Morales, oh, nag-uhumiyaw yan eh. Bakit daw hindi sila nakakatanggap ng ayuda? Oh, wala pa bang nagpupunta sa house to house? Good po, Kuya Will. Miss you. Patay na po ang asawa ni Chairman Alan Pacheco. Nakikiramay tayo kay Chairman Alan Pacheco. Oh, at pipilitin ko makaikot. Alam mo ninyo, ako din nag-iingat eh. No? Pero iikutan natin dahil kakilala natin yung Alan Pacheco. Ano? Yung mga abusadong chairman, alalahanin nyo si COVID na dito. Baka kakatanggin ninyong mag-deliver ng ayuda sa mga kababayan ninyo, hilahin kayo ni COVID. Eh, patnabayan po tayo ng pong may kapal. Ako po ang inyong kaibigan, gwapong gwapo. Ano, maraming salamat sa inyong pagmamahal, panunod at pagtsatsaga ng inyong oras. Sa inyo po lahat, ohayo gozaimasu. God bless us all. Thank you. I love you po.